Magandang araw, ako po si JM De Jesus para sa Pasada Balita ngayong alas 2. Inulunsad ang Yaman ng Kalusugan o YAKAP program sa Aurora National High School sa bayan ng Baler nitong Lunes, September 1. Pinungunahan mismo ni na Pangulong Ferdinand Marcos Jr., Department of Education o DepEd Secretary Sonny Angara at PhilHealth President Erwin Mercado ang aktibidad. Aabot sa 200 katao lumahok sa caravan, kabilang ang Schools Division ng Aurora, mga estudyante at kanilang pamilya. Si DepEd Region 3 Regional Director Dr. Ronnie Malyari kasama si DepEd Aurora Schools Division Superintendent Dante Parungaw ang nanguna para sa paghahanda ng paaralan at komunidad sa paglulunsad ng YAKAP Caravan. Lain ng aktibidad na palakasin ang konsulta program ng PhilHealth sa pamamagitan ng pagbibigay ng mas malawak na primary care services na nakatuon sa maagang pagtuklas at pag-iwas sa mga sakit. Sa ilalim ng inisyatibang ito, libre nang makakakuha ng medical consultation, mga pangunahing laboratory at cancer screening test at mga kinakailangang gamot ang mga miyembro ng PhilHealth at kanilang mga dependent. Hangad nitong gawing mas abot kamay at mas murang serbisyong pangkalusugan habang iniikayat ng mga Pilipino na maging mas maagap sa pag-aalaga ng kanilang pangangatawan. Nagipagtulungan din ang One Life Clinic na nagbigay ng logistics, medical staff at on-site services. Patunay raw ang ganitong ugnayan sa kahalagahan ng public-private partnership para maisulong ang layunin ng universal healthcare. Sa pagdadala ng serbisyo sa mga paaralan, hindi na kailangan pang bumiyahe ng malayo mga guro, mag-aaral at kanilang pamilya upang makakuha ng wastong atensyong medikal at pangkalusugan. Samantala, binigyan diin naman ng DepEd Region 3 na bahagi ito ng mas malawak na inisyatiba para maisama ang health and wellness sa sistemang pang-edukasyon. Itinuturing ang YAKAP Caravan bilang modelo para sa mga susunod pang health program sa iba't ibang bahagi ng panig ng bansa. Para sa iba pang balita at updates, tutok lang sa Pasada Balita mamayang alas 4 ng hapon. Ako po si JM De Jesus. Magandang araw po.